Good news naman po, gulayan sa Barangay Malabago, Calasiao, napapakinabangan na ng komunidad. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Wala nang mapakinabangan ng mga residente ang gulayan sa barangay ng Barangay Malabago sa Calasiao matapos anihin na ang mga sariwang gulay na ipinamahagi sa mga batang kabilang sa underweight category. Bukod sa mga sariwang gulay, nakatanggap din ang mga bata ng dietary food supplements at mga bitamina bilang karagdagang suporta sa kanilang nutritional needs. Itinaon ang naturang aktibidad sa pagdiriwang ng Nutrition Month 2026. Inaasahan na buong buwan ng July, 4 na beses silang magsasagawa ng pamamahagi upang makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan at nutrisyon ng mga napiling benepisyaryo. Sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos ng lokal na pamahalaan at ng komunidad, patuloy na isusulong ng Barangay Malabago Council ang pagtatanim at mga programang naglalayong makamit ang mas malusog, masigla at maunlad na pamayanan. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.